Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, September 15. Tatlong DPWH officials sa Bulacan tuluyan ng sinibak sa pwesto. Perpetual disqualification sa government service ipinataw din. Gabriela upong 64th Party List Group sa Kongreso. 7 drug suspects na aresto sa magkahiwalay na operasyon ng PIDEA sa Subic at Tarlac. Pagkonekta sa Mabalacat City Bypass Road at NLEX Santa Ines Exit, pinag-aaralan para maibsan ang trapiko. Fish conservation para sa masaganang pangisdaan, tampok sa obra ng fishery students sa Central Luzon. Kumpleto na mga opisyal na bubuo sa Independent Commission for Infrastructure ni PBBM. Sila ang tututok sa pag-imbestiga sa umunay katiwalian sa flood control at iba pang proyekto ng pamahalaan sa nakalipas na 10 taon. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Pinangalanan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga opisyal na uupo sa bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sila ang sisiyasat sa umano'y maanumalyang flood control at iba pang infrastructure projects na pinopondohan ng pamahalaan sa nakalipas na 10 taon. Pangungunahan ito ni retired Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Jr. bilang chairperson. Kasama niya sina dating Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Rogelio Singson at SGB and Co-Country Manager Partner Rosana Fajardo bilang mga miyembro ng ICI. Ayon sa Pangulo, mahalaga ang kombinasyon ng karanasan ng tatlo mula hudikatura, infrastruktura hanggang auditing upang masuri ang mga irregularidad at matukoy ang mga dapat managot. Bukod sa kanila, itinalaga rin si Baguio City Benjamin Magalong bilang Special Advisor at Investigador ng Komisyon. Kilala si Magalong sa kanyang integridad sa panunungkulan at pagiging dating pinuno ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG. Itinatag ang ICI sa bisa ng Executive Order No. 94 na opisyal na nalagdaan itong Huwebes, September 11. Bukod sa pag-iimbestiga, tungkulin din ng komisyon na magbigay ng rekomendasyon ukol sa mga kasong posibleng isampa sa mga opisyal o individual na mapatutunayang sangkot sa katiwalian. Samantala, siniguro naman ng Pangulo na mananatiling independent ang komisyon at hindi kailanman makikialam ang Malacanang sa magiging takbo ng kanilang investigasyon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sinibak sa serbisyo ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang tatlong opisyal mula sa Bulacan 1st District Engineering Office kaugnay ng umunay maanumalyang flood control project sa Dalawigan. Sa desisyon noong September 15, iniutos ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pagpapatalsik kina dating Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez, Construction Section Chief JP Mendoza at Accountant Juanito Mendoza matapos mapatunayang nagkasala sa mga kasong administratibo. Kabilang dito ang disloyalty to the Republic of the Philippines and to the Filipino people, grave misconduct, gross neglect of duty, at conduct prejudicial to the best interest of the service. Alinsunod ito sa Section 63 ng 2025 Rules on Administrative Cases and the Civil Service o RACCS. Bukod sa pagpapatalsik, ipinataw din ang perpetual disqualification to hold public office sa tatlong opisyal. Ibig sabihin, habang buhay na silang hindi maaaring humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Ayon sa desisyon, ang hatol ay without prejudice to the filing of separate civil or criminal cases or charges o hindi hadlang sa posibleng pagsasampa ng hiwalay na kasong sibil o kriminal laban sa kanila. Naugnay ang tatlo sa mga questionable proyekto sa flood control sa Bulacan na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong piso at nakasalukuyang iniimbestigahan ng mga mambabatas. Matatandaan noong nakaraang linggo, sinibak din ni Secretary Dizon si dating DPWH Bulacan 1st DO Head Henry Alcantara dahil sa kaparehong mga kasong administratibo.
Isa ng ganap na batas sa Republic Act 12254 o mas kilala bilang E-Governance Act matapos itong lagdaan ni President Ferdinand Marcos Jr. nitong September 5. Lain nitong gawing moderno at digital ang lahat ng serbisyo na pamahalaan para sa mas mabilis at episyenteng transaksyon. Sa ilalim ng bagong batas, gagamit ng isang online system at portal na magsisilbing sentro ng lahat ng transaksyon sa gobyerno, mula sa aplikasyon, pagbabayad hanggang sa pagkuha ng mahalagang dokumento sa National Government Offices at mga LGU. Saklaw din ng batas ang paggamit ng digital signatures, online payments at cloud-based platforms upang mabawasan ang papel, pabilisin ang serbisyo at maiwasan ang red tape at katiwalian. Ang Department of Information and Communications Technology o DICT ang mangunguna sa pagpapatupad ng batas. Katuwang ay upang ahensya at tanggapan para maitayo at mapanatili ang kinakailangan digital infrastructure. Responsibilidad din ng DICT na tiyakin ang interoperability ng mga platform, pangalagaan ng data privacy at palakasin ng cybersecurity ng bansa. Ang E-Governance Act ay bunga ng pinagsamang panukala na pangunahing inakda nina Senator Bongo at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, kasama ang suporta ng iba pang mga mambabatas kabilang si Alan Peter Cayetano. Matagal lang inihain ang nasabing panukala sa mga nakadaang kongreso pero hindi ito umusad. Sa 19 Congress lang ito tuluyang naipasa kasunod ng pagbibigay diin ng pamahalaan sa digitalization na matatandang naging prioridad matapos ng karanasan ng bansa sa COVID-19 pandemic. Tukoy na ng COMELEC ang party list group na bubuo sa mga miyembro ng House of Representatives bilang pagtalima sa rekisito ng saligang batas. Alamin kung anong grupo ito sa ulat na ito. Opisyal ng kinilala ng Commission on Elections o COMELEC ang Gabriela Women's Party List bilang ika-64 na party list group na uupo sa House of Representatives. Ang first nominee na si Sara Elago ang siyang makakakuha ng pwesto sa Kongreso. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, sa kabila ng hindi pa opisyal na naipapaalam sa Gabriela ang naturang development, iniaalis ito ang anumang agam-agam sa kanilang pagpasok sa Kongreso. Makailang beses na raw na bumalik sa tanggapan ng komisyon ng naturang party list group para sa kanilang proklamasyon. Pero tiniyak ng ahensya na formalidad na lamang ito na inaasahang isasagawa ngayong linggong ito. Ang Gabriela Party List na nagsusulong sa proteksyon at kapakanan ng kababaihan ay uukupa sa karagdagang pwesto sa Kongreso. Makaraang kumpirmahin ng COMELEC na ang 63 party list sector ay hindi nababatay sa isinasaad ng konstitusyon na dapat ay may 20% allocation sa Kamara. Sa ngayon, nasa 19.8% lamang ang House membership ng party list groups at sa pagpasok ng Gabriela, aabot na ito sa 20.4%. Samantala, target raw ng COMELEC na makapagparehistro ng hindi bababa sa 3 milyong overseas voters para sa 2028 national and local elections. Paliwanag ng poll body, kritikal ang halalan sa taong iyon dahil muling pipili ang taong bayan ng presidente, vice-presidente at iba pang matataas sa posisyon. Magsisimula ang overseas registration sa December at magtatapos ito sa September 2027. Makikipagtulungan ang COMELEC sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang maabot ang target. Sa datos ng May 2025 elections, mahigit 1.2 million overseas Filipino voters ang nakarehistro. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Tuloy-tuloy ang operasyon at pagkikipagpulong ng Department of Transportation sa mga bayan na daraanan ng North-South Commuter Railway o NSCR project upang maging maayos ang pagpapatupad ng konstruksyon ng proyekto. Naritong report. Nagsagawa ng demolisyon ng Department of Transportation o DOTR sa lugar ng daraanan ng North-South Commuter Railway o NSCR project sa Kalumpit, Bulacan itong Huwebes, September 11. Kabilang sa operasyon ang paglipat ng 5 tricycle terminals sa naturang bayan na pinangunahan ni DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition IC Calagwas
kasama ni Project Development Officer at Team Leader Roel Nava. Pinasalamatan ng opisyal ang pag-alalay ng pamahalaang lokal ng Kalumpit sa isinagawang demolisyon. Samantala, sa katabing bayan ng Apalit, Pampanga, nakipagpulong si Calagwas kay Mayor June Tetangco upang ipresenta ang alignment ng NSCR sa naturang lugar. Dumalo rin sa coordination meeting ang iba pang opisyal ng Apalit LGU kasama ang kinatawan ng DOTR. Suportado raw ng Apalit LGU ang proyekto dahil palalakasin nito ang ekonomiya ng bayan. Sa kasalukuyan, may mga istruktura ng itinatayo sa Barangay Sulipan na daraanan ng tren. Ang Apalit at Kalumpit ay kasama sa 37 istasyon ng Railway System Project ng pamahalaan. Matatandang ipinag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bilisan ang pagpapatupad ng NSCR kay Acting Secretary Giovanni Lopez. Inaasahan namang makukumpleto ang Malolos Clark segment ng NSCR sa first quarter ng 2028. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Hindi nakalusot sa otoridad ang mga sangkot sa iligal na droga matapos na magkakahiwalay na operasyon ng PIDEA sa Subic at Tarlac City. Ang buong detalye sa report na ito. Nasa kote ng mga otoridad ang 4 na tinaguriang drug personalities matapos ang ikinasang operasyon sa Barangay Calapandayan, Subic, Zambales nitong Sabado, September 13. Sa inisyal na ulat, naaresto sa entrapment operation ang di umano'y drug den maintainer na si alias Aida, 62 anyos. Kinilala ang mga kasabwat nito na sina alias Eni, 51 anyos, alias Drew, 28 anyos, at alias Win, 58 anyos. Narecover mula sa kanilang hinihinalang 10 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 68,000 pesos, mga drug paraphernalia at buy-bust money na ginamit ng mga otoridad. Matagumpay na isinagawa ang operasyon sa tulong ng PIDEA Zambales Provincial Police Office, Subic Police Station at Zambales PPO Drug Enforcement Unit. Ang mga nakumpiskang ebidensya ay ipapadala sa PIDEA Region 3 Laboratory para sa forensic examination, habang ang mga suspect ay pansamantalang ididetine sa pasilidad ng ahensya sa City of San Fernando. Samantala sa Tarlac City, kalaboso rin ng isang drug den operator at 2 nitong kasabwat habang nasa loob ng isang makeshift drug den kasunod ang isinagawang buy-bust operation nitong Biyernes, September 12. Kinilala ang mga suspect na sina alias Bolan, 35 anyos, alias Jepoy, 41 anyos, at alias Pepe, 43 anyos. Nasamsam sa mga ito ang 6 na plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 68,000 pesos, mga drug paraphernalia at buy-bust money. Simula nitong Agosto, tinitiktikan na raw ng mga otoridad si alias Bolan matapos isumbong ng concerned citizen. Isinagawa ang operasyon ng pinagsamang pwersa ng PIDEA Tarlac at ng Tarlac PPO Drug Enforcement Unit. Nahaharap ang mga suspect sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa kamay ng mga pulis ang pagsak ng isang active member ng Philippine Coast Guard o PCG matapos mahuli sa aktong nagbebenta ng iligal na baril sa San Simon, Pampanga. Ayon sa report ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG, naaresto sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay San Isidro nitong September 10 ang suspect na si alias Ray na nakatalaga sa Coast Guard Station sa Maynila. Nasabat mula sa kanya ang isang 5.56 caliber rifle at 9mm pistol. Batay sa investigasyon, ginagamit umano ng suspect ang iba't ibang online platform para sa kanyang mga transaksyon sa pagbebenta ng loose firearms. Dahil dito, sinampahan siya ng kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act. Mariin namang kinundena ni PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan ang nasabing insidente at iginiit na may zero tolerance ang kanilang hanay laban sa mga iligal na gawain. Inatasan din niya ang CGS Manila na makipagtulungan sa investigasyon. Kapag napatunayang guilty, bukod sa mga kasong kakaharapin, maaari din siyang masibak sa pwesto sa pamamagitan ng dishonorable discharge mula sa Coast Guard. Nadagdagan ng mahigit 500 sundalo ang puwersa ng Philippine Army o PA matapos ang kanilang pagsasanay nitong Biyernes, September 12.
Ayon kay PA spokesperson Colonel Louis De Maala, may kabuuang 553 bagong troops ang nakakumpleto sa 4 na buwang Basic Military Training o BMT. Formal na tinanggap ang mga ito sa isinagawang seremonyas sa Macabulos Grandstand Camp O'Donnell sa Capas Tarlac. Ide-deploy ang mga ito sa bahagi ng Candidate Soldier Corps o CSC Masintalas Class 797-2025 sa iba't ibang pangunahing unit ng Army sa bansa. Inaasahang palalakasin ng mga ito ang kapasidad sa pagtatanggol ng hukbong katihan o hukbong katihan at kakayahan ng humanitarian assistance disaster response. Ang mga sundalo ay nagsimulang mag-training noong May 2 at ang unang batch ng 2,257 na kota para sa candidate soldiers. Sila rin ang ika-6 na batch na nakukumpleto ng BMT sa ilalim ng One Training Factory Program. Binigyan din ng Philippine Army ang pangako nitong makabuluhang human capital development na kanilang puwersa na siyang pinakamahalagang lakas at yaman ng organisasyon. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isinusulong ngayon ang pag-uugnay ng Mabalacat at Lubola Bypass Road at ng NLEX Santa Ines exit sa Mabalacat City, Pampanga. Makakatulong daw ang planong alternate route upang mapaluwag ang trapiko sa lungsod. Narito ang balita. Nagpulong ang Mabalacat LGU at ang Toll Regulatory Board o TRB hinggil sa pagdurugtong ng barangay at Lubola Bypass Road sa North Luzon Expressway o NLEX Santa Ines exit. Dinaluhan ni Mayor Joe Daquino ang meeting kasama ng mga opisyal ng lungsod at ni Attorney Jose Arturo Tugade, Executive Director ng TRB at iba pang kawani ng ahensya. Nauna nang nakipagpulong ang Mabalacat City LGU sa Metro Pacific Tollways Corporation o MPTC para talakayin ang pagkonekta sa naturang access roads noong Agosto. Karagdagang hakbang ang pakikipag-ugnayan sa TRB upang matiyak ang mabilis at maayos na integrasyon ng bypass road sa expressway bukod pa sa pangangasiwa nito sa proyekto. Kapag naisakatuparan, magiging mas maikli at mabilis ang biyahe ng mga motorista patungong Barangay Dolores sa Tabun hanggang sa mga karatig bayan sa Hilaga. Magiging alternatibong ruta rin ito para maiwasan ang pagsisikip ng trapiko sa MacArthur Highway at sa paligid ng Mabalacat Public Market. Suportado raw ng mga lokal na negosyante ang inisyatiba dahil inaasahan itong magbubukas ng mas maraming oportunidad at magdudulot ng pagunlad sa ekonomiya ng lungsod na layong kilalanin bilang isang business-friendly city. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng traffic volume survey ang TRB sa Santa Ines Road at Manila North Road sa Barangay Mamatitang. Paraan daw ito upang matukoy ang bilang at uri ng mga sasakyan sa pamamagitan ng manual counting. May panayam din sa mga driver upang alamin ang kanilang point of origin at destinasyon. Ang pagsusuri ay isa sa mga kinakailangang datos ng TRB para sa planong interconnection ng Mabalacat at Lubola Bypass Road at ng NLEX Santa Ines exit. Nagkaroon na rin ng traffic impact assessment ng LGU kaugnay ng proyekto. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng pagdiriwang ng 62nd Fish Conservation Week ng before, pinamalas sa mga fishery students mula sa iba't ibang universidad sa Central Luzon ang kanilang galing at pagkamalikhain sa pamamagitan ng on-the-spot poster making contest. Ang tamang pangangalaga sa karagatan at yamang tubig ipinahayag sa pamamagitan ng sining. Magbabalita si Ashley Punzalan. Sa bawat guhit at kulay ng mga estudyanteng lumahok, muling nabuhay ang kwento ng ating karagatan. Sa bawat obra, kanilang ipininta ang pangarap para sa isang masaganang pangisdaan at ligtas na kinabukasan. Ganito binigyang buhay ng mga fishery students mula sa Central Luzon ang advokasya ng pangangalaga sa yamang dagat. Tampok sa pagdiriwang ng 62nd Fish Conservation Week ang on-the-spot poster-making contest na nagbigay kulay sa temang Pangisdaang Masagana, Sapat na Isda sa Bawat Pamilya. Itinaos ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3
nitong Biyernes, September 12 sa Central Luzon State University sa Muñoz, Nueva Ecija. Kasabay nito ang pagdiriwang ng Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month o MANAMO 2025 na may temang Nagkakaisang Kapuluan, Panatag na Karagatan. Eksklusibong nilahukan ng patimpalak ng fisheries students mula sa iba't ibang universidad at kolehiyo sa gitnang Luzon, gaya ng CLSU, Pampanga State Agricultural University, President Ramon Magsaysay State University, Bataan Peninsula State University Orani Campus at Aurora State College of Technology. Tampok dito ang kanilang malikhaing interpretasyon ukol sa kahalagahan ng konserbasyon at pangangalaga sa yamang dagat, hindi lang para sa bawat pamilyang Pilipino, kundi maging sa kasalukuyan at susunod pang henerasyon. Bit-bit din ng kanilang obra ang mensahe ng pagkakaisa at responsableng pangangalaga sa ating karagatan bilang susi sa isang masaganang bayan. Samantala, nakatakda ring isagawa ang isang reel-making contest para sa mga empleyado ng BIFAR Region 3 na nais ipakita ang kanilang pagkamalikhain sa pamamagitan ng maikli ngunit makabuluhang video. Ayon sa BIFAR, mahalaga ang mga patimpalak kagaya nito para mahikayat ang publiko, lalo na ang mga kabataan, na maging katuwang sa pangangalaga at wastong paggamit ng yamang tubig. Nananatili raw buhay ang panata ng BIFAR sa pagsusulong ng sustainable at masaganang kinabukasan para sa sektor ng pangisdaan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Simula sa susunod na taon, isasama na sa curriculum ng mga estudyante sa elementary at junior high school ang pag-aaral tungkol sa West Philippine Sea. Layo nitong palakasin ang kamalayan ng kabataan at labanan ng maling impormasyon ng China kaugnay ng territorial disputes sa South China Sea. Ayon kay Commodore J. Tariela, spokesperson for West Philippine Sea ng Philippine Coast Guard, katuwang sa inisyatiba ang National Task Force for the WPS at Department of Education o DepEd. Nakapaloob sa planong ito ang pagtuturo ng WPS sa grades 4, 6 at 10. Kaniya mahalagang matutuhan ito ng mga kabataan upang maunawaan ang kalagahan ng karagatang sakop ng bansa para sa susunod na henerasyon. Bilang official reference ng DepEd, gagamitin sa mga paaralan ang comics sa pinamagatang The Stories of Teacher June na ginawa ng National Task Force for the WPS. Tampok dito ang simpleng paliwanag tungkol sa alitan sa naturang teritoryo at paninindigan ng Pilipinas. Ang WPS ay sa Calauang Luzon Sea, Kalayaan Island Group at Bajo de Masinloc. Ilan sa mga bahaging ito ang okupado pa rin ng China na patuloy na kinokontra ng Pilipinas sa pamamagitan ng diplomasya at pagpapalakas ng kaalaman ng mga mamamayan. Inilunsad na ng Grab Philippines sa unang pagkakataon ng Grab Ascenso Digital Diskarte Program. Isa itong hakbang upang ipromote ang digital inclusivity ng mga MSME sa pag-usbong ng digital economy. Ayon sa kumpanya, ang kolektibong pagtulungan ay mahalagang sangkap tungo sa pag-unlad at pag-asenso ng lahat. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Sa Pampanga, kilala ang bawat putahe sa lasa at bawat negosyante sa sipag. Ngayon, isang bagong sangkap ang idinagdag sa kanilang tagumpay, ang digital diskarte. Sa unang pagkakataon, ipinakilala ng Grab Philippines ang isang programang siguradong makatutulong sa tuluyang pag-asenso ng mga micro, small, and medium enterprises o MSMEs na palakasin ang kanilang presensya sa digital market. Ayon kay CJ Laksikan, Vice President for Cities ng Grab PH, isang mahalagang bahagi ng kanilang digital ecosystem ang Pampanga. Sa makatuwid, kasalukuyang halos kalahati ng 20,000 driver at delivery partners sa Luzon ay nasa probinsya, habang mahigit 3,000 restaurant at tindahan dito ang umaasa sa kanilang platform para mapalawak ang kanilang kita at customer reach. Kaya naman napili umano ang probinsya bilang launchpad ng Grab Ascenso Digital Diskarte Program, ang flagship private-public initiative ng Grab PH na inilunsad sa Angeles City nitong Biyernes, September 12. You know, you'd be surprised. Last year, close to 30,000 establishments opened in Pampanga. So nag-register sila. And at 30,000 for a town,
malaki siya. So that also signals to us that the entrepreneurial spirit of the city, of the area, is actually ready. Advokasya ng Grab Asenso na walang maiwan sa patuloy na pag-usbong ng digital economy. Grab has a very strong mission of empowering lives, Filipino lives, everybody. Now, Grab Asenso is about working together, co-building, to ensure that nobody is left behind in the digital economy. Sa pamamagitan ng programa, mabibigyan ang mga MSME ng mga kasanayan at makabagong tools para mas mapalago ang kanilang negosyo sa digital age. Layon ng Grab Asenso Learning Caravan na magbigay ng mobile-first training na idinisenyo upang madaling matutunan at agad magamit ng mga negosyante. Kabilang dito ang mobile digital marketing, kung saan sasanayin ang mga entrepreneur sa paggawa ng mga promos, social posts at storefront updates gamit lamang ang smartphone sa pamamagitan ng basic analytics upang mapalago ang kanilang reach at repeat orders. Kasama rin dito ang AI 101 for MSMEs na magtuturo naman sa mga MSME owners sa paggamit ng AI tools upang mabilis na makagawa ng product descriptions, promo captions, menu updates, at basic customer insights sa pamamagitan lamang ng Grab Merchant. At pati na ang financial growth planning na naglalayon tulungan ang mga negosyante na gamitin ang kanilang payout data para makapagtakda ng weekly targets, unawain ang unit economics at pamahalaan ang kanilang cash flow para sa mas malagong working capital. Bukod dito, inilunsad din ng Grab ang mga bagong Asenso tools gaya ng Tap and Scan to Pay, isang payment solution na gagawing checkout terminal ang kahit anong NFC-enabled device. Kasama rin dito ang Grab Merchant AI Assistant, isang built-in AI co-pilot na nagbibigay ng insights at promo suggestions para sa mga merchants. So we're going to introduce new competencies, new knowledge for our restaurants to help them grow and progress in their business. Para sa mga store owners na sina Mikey at Juan Miguel Evangelista, naging malaking tulong umano sa paglago ng kanilang negosyo ang pakikipagtulungan nila sa Grab. Katunayan, mayroon na umanong 2 branch ang kanilang business. Sa pamamagitan raw kasi ng business review ng platform at sa iba pang marketing tool nito, naging mas madali para sa mga negosyante na matukoy kung paano nila i-improve ang kanilang serbisyo at produkto. Kasi with that, we are able to leverage the right decision-making and also really push for the products na alam namin slow-moving, fast-moving, eliminate the products na hindi naman gumagalaw. The support of Grab and also not just for the merchandise, for the exposure, but also the programs and promos talaga really help us. Isa ring patunay sa asensong na ibibigay ng Grab ang tagumpay na inihatid nito sa negosyante na si Ronnie Kasupanan. Nagsimula umano siya bilang isang Grab rider at nang magkaroon ng oportunidad upang pasukin ang pagnenegosyo, hindi umano siya nagdalawang isip sa Grab. At mula sa isang maliit na store, ngayon ay mayroon ng 3 branch ang Tapsilogan business niya dahil umano sa suportang na ibibigay ng Grab sa mga katulad niyang beginner lang sa pagnenegosyo. Ang malaking tulong ng Grab sa amin kasi dahil nga yun lalong lumakas yung business, lalong marami kaming benta, lahat ng mga pangailangan namin na nabili namin lahat. Para kay Laksikan, mahalagang parte raw ng pag-unlad hindi lang para sa Grab, kundi pati na sa mga MSMEs ang pagtutulungan ng bawat isa, lalo na sa pag-abot ng digital inclusivity para sa lahat. Kaya naman welcome ang opinyon, suhestyon at feedback ng mga merchant upang mapabuti pa ang kanilang serbisyo. This is something that we should do together. So it's co-building, co-implementing solutions that will work for everyone. So you need to tell us the good, the bad, the ugly, like paano kami makakaserbisyo ng mabuti? How will you use the tech? Whether it's the tech, whether it's finances that we can help, and many more. So kailangan ng continuous dialogue and continuous collaboration to make this work. Samantala, nakatakda rin daw dalhin ng Grab ang Asenso Learning Caravan sa iba pang lungsod tulad ng Cavite, Baguio, Bohol, Iloilo, Bacolod at Cagayan de Oro. Layon ng Grab PH na maitaguyod ang sabay-sabay na pag-asenso para sa ikauunlad ng bawat Pilipino saan mang panig ng bansa
gaano man katagal ang abutin nito. Hinikayat rin nilaksikan ang iba pang Pilipino na makiisa at makipagtulungan sa layunin ng Grab tungo sa progreso ng bansa. Be part of this evolution of change. We want to progress together as a country. We need the community to help us progress as a country. So sa dream po natin, sana po dream nyo din na walang maiwan when it comes to digital inclusion. So work with us, collaborate with us, even complain to us. Let us know the problems that we can solve it together. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin na magiging lagay ng panahon sa report na ito. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Lunes, September 15, 2025. Meron po tayong binabantayang low pressure area at kaninang alas 3 ng tanghali, ito ay namataan sa layong 475 kilometers west ng San Jose, Occidental Mindoro. Ngayon po, mababa po ang tsansang maging bagyo ito sa loob ng 24 hours. Samantala, easterlies naman po ang nakakaapekto sa northern Luzon. Ngayong araw po aasahan po natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Western Visayas dahil po yan sa trough ng low pressure area. Maulap na kalangitan din na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Cagayan Valley dahil naman po yan sa easterlies. Pinag-iingat po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa minsang mga malalakas na mga pag-ulan. Sa Ilocos Region at Cordillera Macitov Region naman po, aasahan natin bang bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang po ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat lalo na po sa hapon ng gabi dahil po yan sa easterlies. Sa natitirang bahagi ng ating bansa naman po, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang din po ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil naman po yan sa localized thunderstorms. Pinag-iingat pa rin ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag po meron tayong severe na mga thunderstorms. At yan po ang latest sa Pag-asa Clark. Ako po si Renyar Agas, nag-uulat. Nabigo ang Alas Pilipinas men's squad na makapagtala ng panalo sa kanilang unang laban sa FIVB Volleyball Men's World Championship patapos silang talunin ng Tunisia nitong Sabado sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Narito pong report. Nabitin ang historic debut ng Alas Pilipinas nang pataubin sila ng world number 43 na Tunisia sa isang straight set match sa scores na 13-25, 17-25 at 23-25. Ginanap ang laban nitong Sabado, September 13 sa Mall of Asia Arena, Pasay City. Bagamat host country ang Pilipinas, lumutang ang first-time jitters ng koponan sa kanilang unang pagsabak sa prestiyosong torneo. Hindi naman napigil ng matinding opensa at depensa ng Tunisia si team captain Brian Bagunas na umiscore ng 23 points mula sa 20 attacks, 2 aces at 1 block. Isang matagumpay na comeback matapos ang kanyang injury at mahabang pagkaka-sideline. Young team kung maituturing ang Alas Pilipinas. Karamihan sa mga manlalaro ay standout mula sa University Athletic Association of the Philippines o UAAP. Ngunit ayon kay Bagunas, nakita niya ang potensyal ng koponan lalo na sa third set kung saan nakalamang pa sila bago sila tuluyang nadaganan ng Tunisia. Samantala, sa parehong event, ikinatuwa ng fans ang anunsyo ng Philippine National Volleyball Federation o PNVF na mas mura na ang tiket kaysa sa mga unang araw ng torneo. Dahil sa pagkakatalong ito, bumagsak ang world ranking ng Pilipinas mula number 82 sa rank number 89.
Susunod namang makakaharap ng alas ang Egypt sa Martes, September 16 at ang Iran sa Huwebes, September 18 sa Mall of Asia Arena. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Sa paggunita ng Women's Week at 151st birthday ni Nicolasa Dayrit, isang storytelling activity ang sinagawa sa City of San Fernando para sa mga daycare student. Tampok dito ang kanya naging ambag noong panahon ng revolusyon upang ipaalala na kahit kababaihan ay may mahalagang papel sa lipunan at sa kasaysayan ng bayan. Narito pong report. Habang bata, dapat ay natututo na ng kasaysayan. Ito ang naging diwa ng isinagawang storytelling activity sa Santungan ng Kulturang Kapampangan, City of San Fernando, Pampanga nitong Biyernes, September 12. Sa murang edad pa lamang, ipinaalam na sa mga kabataang Fernandino ang sakripisyo at kabayanihan ni Nicolasa Dayrit, isang babaeng tubong syudad San Fernando na tumulong sa mga sugatan noong panahon ng revolusyon. Aabot sa 100 mag-aaral mula sa Early Childhood Care and Development o mga daycare student ng syudad ang lumahok sa makabuluhang aktibidad. Hinati sila sa 4 na batch upang mas maunawaan nilang makulay na kwento ng kabayanihan ni Nicolasa. Para kay Jennifer Malyari, Child Development Teacher ng ECCD-CSFP, upang maitanim sa murang isipan pa lamang ng mga bata ang kahalagahan ng kasaysayan. Sa ganitong programa po, napaka-alaga po at napaka-organize po na mabigyan ng ganitong activity ang mga bata, lalo na po na malaman po ang isang karangalan at sakripisyo ng ating babaeng bayani po dito sa ating syudad. Samantala, maging ang mismong mga magulang ng mga bata, ramdam din ang kahalagahan ng ganitong mga aktibidad na nagsisilbing tulay ng kasaysayan para sa kanilang mga anak. Mas mabuti po yung nakakasali sila sa mga ganitong programa para po malaman nila po yung mga kung ano po yung mga ibang paano ng mga halimbawa si Nicolasa po ganun, para po malaman po agad nila yung mga kung anong inaano po nila. Naging ambag, Opo. Ayon naman sa isa pang magulang, sa pamamagitan ng kwento ni Nicolasa, natututo ang mga kabataan na pahalagahan ng pinagmulan ng kanilang lungsod. Ang mahalaga po sir kasi para habang bata po sila, na-explore po nila yung kasaysayan ng San Fernando, ganyan, kung ano po yung kwento ng bawat mga naging bayani, ganyan po. Malaking tulong po para sa mga kabataan na bagong musbong po. Para kay Ami Katakutan, focal person ng Gender and Development Office ng CSFP, ang kwento ni Nicolasa ay dapat iparating sa mga kabataan upang makita nila na kahit kababaihan ay may malaki at mahalagang papel sa lipunan. Pinlano namin na magkaroon ng storytelling sa mga estudyante ng ECCD o yung mga daycare students natin at ang mga storytellers sa mga teachers nila. So dito pa lang sa murang edad, maipapaunawa na natin sa mga bata, sa mga anak natin, sino si Nicolasa, ano ang kanyang naging role. Maganda po kasi na balik-aralan natin yung ating history, kung ano po ang naging kasaysayan ni Nicolasa Dayrit, ano ang kontribusyon ng mga kababaihan noong mga panahon na yon. So pagka po binalikan natin yon, pwedeng matimo sa ating mga puso, sa ating pagkatao, may mga pwedeng gawin ang kababaihan sa present times. Hindi ba? Hindi lang tayo simpleng may bahay, tayo ay mayroong pananagutan sa ating kapwa, pagmamahal sa ating kapwa, pagmamahal sa ating bayan. Kilala si Nicolasa bilang isa sa mga tumahinang watawat noong panahon ng revolusyon. Nagpagaling sa mga sugatang mandirigma at naging tagapamagitan sa sigalot ng mga general. Ang kanyang tapang at malasakit ay patuloy na nagsisilbing huwaran para sa makabagong henerasyon ng kababaihan. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng Women's Week, kung saan ginugunita rin ang 151st birthday ni Nicolasa ngayong taon. Sa pamamagitan ng ganitong programa, na ipakikita sa mga kabataan ang kahalagahan ng kasaysayan at kulturang Kapampangan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News.
Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332. Ulitin ko po, 0930-381-9332 at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.